Ang dami nang wala ngayon. Ngayon, wala na kami makain, wala na akong mapaglibangan, wala na akong mapuntahan sa bahay namin, wala nang social gatherings, walang Starbucks, walang McDo na Big Mac. Ang daming wala. Diba? Naramdam niyo ba ako? Hey youth! Ako nga pala si Chris Piot. Ito ang Youth Steps! So what's up sa inyo mga kalakbay? Ilang linggo na tayo sa quarantine na ito at tuloy pa rin ang pakikibaka ng ating mga frontliners sa pagsugpo nitong COVID na ito. At alam nyo, bilang tayo ng bilang, di ba, ng mga wala? Ano? Walang makain, walang nagbibigay, wala ng alcohol, wala ng sabon, wala ng tissue o kung ano-ano pa. Ang dami ng wala. Ano? Walang gala, ano? Walang late night talks, no? Bruh. Wala ng mga SB, kung saan punta. Daming wala na sa ating mga kabataan. At binibilang natin ang binibilang yan. Pero, nabilang ba natin kung ano yung meron tayo? Yan yung na-realize ko dun sa napanood ko yung rerun ng Santino. Sabi ng mga pare dun kay, bilang sila ng bilang kasi nanakawan sila, muntikan silang masunugan, tapos nanakawan ulit sila nung pagka-withdraw pa lang nila ng pera. At bilang sila ng bilang na wala na silang makain, wala yung mga hayop nila. Alam yun, sabi ni Santino, binibilang niya daw kung ano yung meron sila, na buhay pa sila, may damit sila, malusog sila, at kahit papano kumakain sila ng saging at meron silang kape. Alam nyo, napakagandang perception yun na itong buong negativity na nangyayari sa buong mundo, itong negative na pandemic na ito na maraming nagpa-positive, ay sana tayo rin ay maging positive. Hindi sa COVID, positive ang perception sa COVID na ito. Pwede nating bilangin na una, nakakapag-stay tayo sa bahay natin, nakakapagpahinga tayo ng maayos. Pangalawa ay kasama natin yung pamilya natin, mas naipapadama natin yung pagmamahal natin sa kanila. Pangatlo, alam nyo, sabi daw ay nababawasan ang pollution sa buong mundo. Wow! Kung hindi nyo napapansin, ito na-realize ko lang. Itong mga panahon na to, kahit summer last year, ay binabagyo tayo. May dumarating na bagyo. Pero, hindi nyo ba napansin na nagsimula ang lockdown ay wala pang malakas na ulan na dumating sa bansa natin? Diba? Dapat natin pagpasalamat siguro yan. Pang-apat, may dumating na rasyon sa amin. Binigay ata ito ng aming kapitan. Meron kaming bigas, delata at saka noodles. Yes, kukunti ito. Pero, dapat nang ipagpasalamat. Alam nyo, yan yung maganda nating gawin ngayon. Bilangin natin yung blessings natin, hindi yung mga wala sa atin. Kasi ang hirap ng tayo ay bilang ng wala. Parang yung ex mo, wala na nga sa'yo, pilit ka pa ng pilit. Hindi eh. Dapat kung ano yung meron ka, kahit wala na si ex mo, nandyan yung mga kaibigan mo present na nagmamahal sa'yo. Kaya sana maging positive tayo. Positive hindi sa COVID, kundi positive sa mga nangyayari sa atin. Kahit na yung enhanced community quarantine ay ma-extend pa daw, let's take this moment, especially, most especially, number 5, time with the Lord. Baka itong lockdown na to is message from God na for us to lock down from the world and start connecting again, reconnecting to Him again. Read your Bible. Alam niyo, tuwan-tuwa ako sa mga pages na araw-araw walang humpay na nag-share ng Bible sharing. And ako, yun, nahihiya na ako na wala akong vlog kasi pinangako ko na this Lent magbibigay ako everyday. Pero sana, ito, tuloy-tuloy na. Kaya, ito ay moment na o pagkakataon ko na para gumawa ng mga videos, maraming videos. Let our faith be bigger than our fear. Yes, takot tayo sa COVID na ito. Yes, takot tayo magkahawa-hawa. Pero mas malaki sana yung pananampalataya natin na matatapos din ito. I believe na this will end soon. Very, very soon. Thank you and God bless you all.